Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Itopo Unpresidential Broadcast Service. Headlines, ngayon, Sports, News, Magazine, Celebrity, Entertainment, Interviews, Music, and more—all in one. All in one. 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 Dadalhin sa inyo ng mas piraganda, mas komprehensibo, mas malaman. Radyo Pilipinas 2, 9:18 a.m. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Orion Malyare, ang inyong bagong teammate dito sa Radyo Pilipinas Dos Sports. At ngayong araw po, ito na nga po no, yung ating second part ng ating episode with our national soft tennis player at ngayon yung national coach na si Coach Josephine Bing Paguyo. Tara po at ating panoorin ang talaga namang nakaka-inspire na kwento po sa tagumpay ni Coach Bing. Coach Bing, do you have any regrets of parang ang aga nung naging exit mo sa ating RP team? Yung nga, yung mga international team like sila, Coach Divine, Coach mm -hmm. Mike, sila yung mga kasabayan ko that time eh. Hanggang sa naging coach na ho sila, sila na ho yung naiwan. Although, continuously, nagkakaroon ho na mga tawag-tawag uh, about the, yung, yung nga ho, yung mga, mga nangyayari sa soft tennis, continuous pa rin po. Even the players tumatawag din sa akin mm -hmm. noong so time na nasa Middle East po. mhm -mm. So, ibig sabihin, Coach, talagang etong sila, Coach Divine Escala, si Coach Mike, kayo kayo yeah. talaga yung magkakabatch, ganun. Yes po. At saka po <laughs> ngayon, may bago ko kasi kami ngayon, Coach, si Coach Winifredo de Leon. Kasabayan ko po, po siya. Medalist din po siya natin that time. So, ngayon, kami ngayon ang may hawak sa grassroots. ah uh, kami ngayon yung umiikot. ta uh, Uh, sa mga LGUs nagtuturo sa mga beginners and uh, advanced na rin po si Coach Winifredo Daniel. delion. Nadalis din po natin siya sa soft things. Yes. How does it feel Coach being na kumbaga kayo kayo itong mga magkakasama noon sa national team as a player and now still magkakasama pa rin kayo no but this time as part of the national coaching staff? May ano ba? May mga ah. na memories na nagpa-flashback, ganyan. Yeah. Oo. Oh, totoo po. Laging, hindi nawawala yun eh. Kahit eh, everyday, hindi nawawala yun eh. Talagang i-recall, marirecall mo yung the past eh. So, kumbaga, uh, na-experience yung mga, especially yung mga during the competition, training, lahat po yun. Talagang andun yung memory namin. At saka yung, kumbaga ngayon, yung work namin ngayon, medyo, kumbaga, magaan kasi nagkakaintindihan ho kami. Dati kami mga players, teammates. Kumbaga, mabilis namin natatrabaho yung mga kailangan ho. Lalo na especially dun sa training. Na kung, kumbaga, ano ho, uh, madali, madali namin ma... Kung kasi ho, oh, magkasama na kay before eh. So, andun ho yung teamwork as a coach din ho. So, maganda po yung naging uh, ano ho ngayon ng mga coaches. Yes. Coach Bing, overall, ilan taon kang sa national team natin as a player? Hala, <laughs> since 2000, ay <laughs> since 1993 ba? Coach? 1993, 2004, so you know, nine. So na kumain uh, ako ng uh, mat. Uh. <laughs> <laughs> Actually, eleven, eleven years. Uh, ba? Diba? So eleven uh, years in the national team, coach. Tapos, mm. for 14 years sa long tennis, tapos etero eh, na. Uh, na. Uh, ah! After, uh, nag-long tennis, di ba, coaching, kumbaga. Mm -hmm. Kasi long tennis ako, sa long tennis, uh, sa long tennis is, uh, 10 years din ako. Nabot din ako ng 10 years sa long tennis, before nag-soft tennis. So, 9 years, soft, 9 uh, years soft tennis, ah, 11 years soft tennis, 10 years long tennis, tapos nag-coach, na uh, 14 years. Ah, 10 years din. Mga 14 years oh, sa sa Oman. Grabe, ko. Tapos ito, so, balik na naman ulit ng soft tennis. <laughs> so, parang more than half of your life talagang sports oh, na po. yung ano mo, bread and butter mo. Coach Bing, eh, bakit? Naging fashion na, naging diba? fashion na lang po eh. Naging fashion na lang po talaga. Kaya nga sabi ni Elma eh. Si, magkasim kasabayan ko si Elma Amoros eh. Coach Bing, buti ka pa eh pa ano ano ka kahit sa pumutap, pwede ka doon <laughs> na pag-uusapan nuna namin nila Elma Muros so at least yun kami kami pa rin po magkakasama doon sa PSC nagkikita-kita oh, mm. Mga, mga ano no mga mga veterans mga veterans <laughs> no Coach Bing no 15 years old ka you started ma love dito sa sports Inisip mo ba na imagine mo ba na ito yun na rin yun talagang, yun nga, magiging passion mo, ito yung magiging career mo, ito yung magiging buhay mo talaga, coach. ah uh, Actually, nung pumasok ako niyan, yun nga po, uh, yun nga, sa school, nag-start ako sa, sa mga local tournaments. So, so doon ko nakikita, kasi every time na sumasali ko, may improvement eh. Kaya ako, eh, parang pwede. So, Hanggang sa yun na, yung mga nakalaban ko, yung mga age group international player na rin po, nagko-compete. So, tinatalo naman po. Yung nga lang, hindi nga po naging lucky yung, yung as salon tennis ho, na naging part of the national team that time. Kasi madami po talagang magagaling din sa salon tennis eh. So, kaya nung yun nga ho, bigla na lang nag-invite ang soft tennis na yung nangangailangan sila ng national team para sa soft tennis. So, kaya, yun ah, na, tuli tuloy na rin po ako hanggang sa, yun, actually, first time kung mag-compete international dito po sa soft tennis. Sa long tennis, never po. Kumbaga, ranking lang po ang naging part ng sa long tennis po. Pero, good for rin pa rin ho namin kasi, ano eh, uh, konti na lang po ang, pag if you are going from long tennis, to soft tennis, konti na lang po adjustment kasi. So, mabilis mo mapag-aaralan ho yung soft tennis. Yes. So, kaya doon po, yun, nagtuloy-tuloy na po hanggang sa, yun, sabi ko, parang ito na yata. So, <laughs> call na yata. So, nag-focus na rin no, in, in sports. Coach so, which is ano, which is harder, yung pagiging atleta o yung ngayong nagko-coach ka na? Pag naglalaro ka kasi, iba yung kumbaga, ma mahirap din ho maging player, actually, mahirap po Kasi, everyday, andiyan ka, ikaw yung, kumbaga, ikaw yung pagod eh. Ikaw yung, <laughs> ikaw yung nagtitraining, no? Uh, morning, afternoon, unlike ang, although ang coach naman ho, kasi, syempre, ikaw yung nagbibigay ng mga, yung mga drills, yung mga, program. how to, yeah, yung mga program, lahat, everything. So, yung kumbaga, physically sa kung, kung kung sa player yun nga yung physical fit mo yun mahirap yung gano'n eh tas kokomplikado tapos yung sa sa mahirap din 'yun sa coaching kasi ikaw lahat eh gagawa ka ng program every week of each player ikaw, ikaw ang gagawa ng programa so kung ano yung kulang ng mga players isa-isa yan sasalain mo so pati how to improve them mahirap din po talaga Magkakaiba rin ng attitude ng players and Totoko. the way how exactly they yun. adopt. Yeah. Exactly oh. isa pa 'yon, isa pa yun. So, paano mo i-deal? Ide paano mo paano mo mahahawakan 'yung itong player na 'to na paano kayo mag work 'Di ba? So, kasi iba 'yung iba attitude dito, iba 'yung style nito, iba nito. Parang ano eh, paano mo i-approach isa-isa? Paano mo ma-work? May bibigay o paano rin nila masusunod o magagawa yung binibigay mo. So, yes. yun din po talaga oh. Sa coach, yan Coach Bing, yung value ng pagiging atleta, ano yung pinakamagandang aral na natutunan mo noong atleta ka na right now naa-apply mo bilang isang coach ng ating RP team? Yung consistency mo ba na na andun na yung goal mo na ko ano yung goal mo as a player? 'yung din yung magiging goal mo as a coach na eto 'yung 'yung ma-apply mo sa mga players mo, 'no? Sa especially kung ano 'yung maging naging especially as a player, kung ano 'yung naging success mo nung during your day, ma-apply mo rin sa kanila na para lang mag-improve din 'yung players. Andun 'yung 'yung consistency, 'yung patience, 'yung sa sarili yung how to fight. Coach um, Bing, alam mo yung pakiramdam siyempre ng manalo at matalo no, bilang isang player. Nung naging coach ka, same din ba yung heartbreak kapag natatalo? At same okay. din ba yung feeling okay. kapag nananalo yung player mo? Yes, yes po. Uh, pareho rin po talaga kasi kumbaga siyempre uh, una na siyempre pag natalo yung player nasa coach pa rin eh na, nasa kanya pa rin yung ano eh ah uh, kumbaga sino ba coach niya parang ganon eh di ba mas nasisilip may may ganun mga yung coaches eh mas nasisilip yung coach eh hindi yung player eh so ang hirap po talaga na nasa pressure more in pressure po talaga sa mga coaches lalo na pag yung yung under pressure na yung andun na ho eh yung lalo na malapit na yung competition ano na during the training, makikita mo na yung coach na very strict na, ayun eh. andun na lumalabas na yung, yung, kailangan to eh. Kailangan gawin nyo to. Kailangan, yung bang, andun eh. Kasi pressure na rin eh. Mas more pressure ang, ang coaches than dun sa mga players. Okay. So, oh, kaya, kaya pag natali yung players mo, parang iisipin mo anong kulang. Parang, parang, parang ano eh. Yung alam mo yung maliba ko. Parang ando na minsan. ganun yung <laughs> iniisip mo eh. So kaya, re-review at re-review ka talaga. Paulit-ulit, review na review. Kung saan. So hanggang sa, maada, makuha na namin kung ano yung mga talagang, talagang dapat uh, kung ano yung mga right right uh, program na sa kanila. Talagang ipupush mo para sa kanila yun. Ikaw talaga. Parang ikaw na rin kula na nga. Ikaw na rin maglaro eh. Pero hindi <laughs> nga ako, eh. Kung At pwede lang, push, ano eh. Di ba Eh. Yes. Minsan may ganun eh. Sige, siguro kung may kung may endurance pa ako, baka talunin ko pa yan eh. Parang ganun eh. Minsan, minsan kami mga players eh. Ay mga coaches eh. Di ba? Minsan may gano'ng mga uh, exchange ano na with the player eh. So, hindi naman sa ano, kaya sinasabi namin, kaya nyo yan. Kasi hindi naman naman namin kayo bibigyan ng programang tama na hindi niyo kakayanin. Sabi sabi, yun yung lagi namin sinasabi sa kanila. Na, pero Coach Bing, ano, have you tried it na kayong mga coaches nakipalo dun sa mga players? mga yes, coach, yeah. Anong yes, actually, Coach? <laughs> yeah. Et, pero yun nga lang, hanggang 30 minutes na lang kami. <laughs> Makikita mo na yung edad eh pag kita mo ng tumungkod, andun na yung edad. So, pero yun nga, ang the good thing, yun nga, parang pagkalaro nila kami, pero kumbaga nag enjoy din sila, yung bang proud din sila. So, minsan kami, minsan kami na lang mga coaches eh. Ano ka, palo na tayo para at least yung ano natin, yung stress din natin sa training, may ilabas din natin. Oo. Oh, oh. hindi oh. <laughs> na rin, mapapasabay ka sa kanila eh. Mm -hmm. uh, ng training. So, kaya kung may kita mo pag nagtitraining training kami, ander, nagpapaluan, nagpapaluan din kami. So, ma-, ma kumbaga, yung mga players, actually, kahit pa paano ngayon ho, naiintindihan ho nila. Yung, lalo ngayon, yung Asian Games. Kaya, hanggang po, ngayon nga ho, papalapit na ng papalapit eh. Ando na rin yung pressure eh. Papalapit na rin yung pressure namin. Even the players din, you know. ha? Pero right the, no, wala pang, ano, wala so, pang, wala pang final lineup kung oh, ilang players, no? Wala okay. pa coach. Yes po. Isa pa rin po yun. Kasi, mm -hmm. syempre, ang mga coaches, dahil even the other sports, ano pa rin yun, eh. Uh, naghihintay pa rin talaga kung ilang ipapadala. Tapos, a-adjust ah, ka na naman. Adjust ka na naman ulit. So, ganun lang, ha? Oh. Pero yun nga, pinag-derasal nga ho namin kung mapagbigyan kami na madagdagan. So, more chance na rin ho na magka-medalya. Mas active ang soft tennis sa Asian Games, no? Kesa sa SEA Games. Opo. mm, -mm. Yun Yung Yun po, Mas, mm -hmm. kasi, ano eh, kasi, pag Asian po talaga, talagang maraming countries po talaga magkukumpit diyan eh. Ang SEA Games kasi, ilan na naman po sila diyan. SEA Games. So, at saka marami hong mas malalakas pag Asian Games. So, and also, yung nga po, yung World Cup. ah uh, kasi World Cup, meron din po kami next year. So, isa pa rin ho yung pinaghahandaan. Although, meron na on the record, meron na rin po kami ah uh, nakuha ang medalya. Pero, talagang pinupos talaga ho namin itong Asian Games. Pinagdarasalo. Kahit bronze lang ho, yan lang po yung hinihingi namin. Yes. Coach, uh, of course, na-share nyo na, kung kumbaga, may mga worst at best days ka bilang athlete noong araw. No? Oh, ano ba pinaka masaya or masarap sa pagiging atleta? Masaya ba talagang maging athlete, coach? Masaya ho. na uh, lalo na pag nagkakamedalya ka. Yung may tinatalo kang rank player, top player. Yung feeling, iba po yung feeling. Yung makikilala mo yung sarili mo na kung hanggang saan ka. So, na kaya mong, kaya mo yung, kaya mo itaas yung sarili mo. Lalo kung baga tataas pa ang sarili mo, lalo na pag nagkakamedalya ka. Kasi, ando uh, eh, lalo na pag yung pinaglalaban mo para sa bayan. Mm -hmm. Yun yung number one doon na maganda eh, yung feeling. Na uuwi ka, na may medalya ka. Ah, kumbaga, achieve mo na yun in your life. Uh, kaya mas masayaw maging player pag natalo ka na parang parang ano parang parang may kulang talaga sasabihin mo sa sarili mo na may kulang na kailangan mo pa talaga i yung sarili mo na doon kalalong magpupursige eh. so so no, eh but... oh, yun po yung difference po talaga you're happy coach yes Gra lalo na ho pag yung yung nga, ho lalo na yung eh, ito yung lalo na yung pagkaharap mo na yung mga bata eh. Yung lalo na especially yung mga grassroots. Yung bang, iba, iba na yung feeling mo. Lalo na syempre, ah uh, soft tennis eh. Nakikilala na yung soft tennis. Para yun na yun na yung nagiging, kumbaga, goal namin ngayon. Lalo na yung mga coaches ngayon. Kasi dream po namin yan before eh. Na during our play, yung player time namin, playing time namin, na ano ba yan, sikat ka sa ibang bansa, pero pag uwi mo ng Pilipinas, never heard ka. So parang ang sakit sa amin yun na hindi ka ma-recognize, hindi, what is soft tennis? Ano yung soft tennis? Paulit-ulit na, ino na ine-explain namin na na ha, na ito po yung soft tennis ito po yung soft tennis parang, yes. pero pero international record maganda naman ho kumbaga sikat ka nga ho sa ibang bansa eh lalo na pagpupunta kami ng Japan or Korea, kumbak kinakatakutan kanila tapos pagdating dito parang ha, ano yung something? Parang Yes, <laughs> parang na mention kaya ho, yes. Very mention Yes, na mention Yes. Coach Bing na mention nyo about the recognition of course. Syempre nung araw, iba din syempre yung kung paano i-recognize the new sport. Maybe right now talagang mas kilala na when it comes to sa incentives. Kahit pa paano, yeah, yes. di ba? Mas nararamdaman na. Coach, ano, <laughs> oh, ano? Ano na feel mo right now, coach, na may mga ganito na, eto na yung naging development kumpara noong araw? Actually, talagang proud po. Proud po talaga. Especially po ako. Kasi alam po lahat nila yan eh, nila coaches, nila mga, mga sila coach, ba? Diba? Lahat nila yan. Dahil noong pa man, uh, noong, noong time namin, uh, talagang pinustro namin na makilala ang soft Tennis. Talagang umikot pa kami ah uh, local regional ho para lang actually do pa lang ako sa PNG noon eh hindi kami kasali sa mga local eh so kaya nag push po kami na masama sa PNG yung soft tennis inikot po talaga namin para ma makilala rin ho yung soft tennis ngayon lalo na medalist na kasi even sa southeast nga ho madali ho po talaga magka medalye kaya lang talagang yung SEA Games, yun lang talaga sabi namin, masama lang to ng SEA Games okay na. Sabi ko ako, umpisa na yon. So, yun nga ho, nung time ng 2019, nga, sabi ko ako, eto na yon, makikilala na yung soft tennis. So, very proud kami ngayon, lalo pa ngayon, na sunod-sunod yung mga medalya na, na nakukuha for after the pandemic. Kasi, pandemic, two years, wala silang gaano mga training eh. So, eto na lang ho, talagang nag-start ho. Nag-sunod-sunod na rin ho yung mga medalya nila. So, sabi ko ka ko. Hopefully sana itong Asian Games makuha ko kahit bronze medal. Paulit-ulit 'to 'yan, yung Asian Games ho talaga. Yan ho. Kasi kumbaga, ang SEA Games nakuha na rin ho namin yung lalo na yung mga singles, ah yes. uh, yung mga individual ho na hindi namin nakukuha. Ay, especially in team event po. Yung women's first time 'yan eh. Women's gold medal. So, you know, nakuha namin achieve for the last game so. Yes. Coach Bing, of course, ngayon ikaw po yung maa-assign sa ating grassroots. Ano ba yung titingnan mong at least qualification ng isang bata na masasabi mo na ah, ito malaki potential na tong batang to. May mga standards ka ba bilang coach? Kung kung improvement lang ho, mabilisan talaga. ah uh mas maganda kung meron kang advance na makikita rin. Advance player. Mas madaling i-improve yon kasi konti na lang yung adjust mo unlike on the beginners. Sa beginners, kasi kung uh, kumbaga takes too long ho, talaga Talagang tatrabahin mo yan from the... Kaya nga ho pinagsabay-sabay namin ngayon ang yung, yung nga, yung grassroots na merong advance, merong beginners. Kumbaga, meron kang sinasala, meron ka rito, sinasala mo, para pagdating dito, meron ka nang talagang sarang sala na from zero, uh, from beginners talagang na-improve mo, na may improve in the future po ba? So, kumbaga, sa, ang talagang hinahanap lang po talaga namin sa, as a player, yung, yung, yung nga ho, yung, yung speed nila, physically fit, yung nga ho, yung, yung, at saka isa pa ho, yung fighting spirit, nandun yun eh hindi po mawawala yon yung yung lalo na ho yung mga yung nga, galing nga hong lawn tennis na gusto ho nga hong mag soft tennis yun nga mas madali silang makakapasok sa national team so at least konti na lang ho yung adjustment po doon yes. yun po yung uh, yun po yung kumbaga hinahanap namin sa ngayon no? Mm -mm. Coach Bing of course yun nga no, for over 30 years palagang nandito ka <laughs> sa sport na to, no? Until when do you see yourself na magsuserve pa rin for our Philippine sports? Do you have a limit? Meron ka bang naging, may deadline ka bang ilalagay para sa sarili mo? Para at least, you know, yung personal mo, talaga. Yeah, yes. kung kailan ka magpo And then, yes. Kasi lalo pa ngayon, no, gumaganda ang soft tennis eh. So, <laughs> parang lalo kang, ewan ko kung babata ba o patada yung iniisip. <laughs> so, kaya ang iniisip ko ngayon eh, siguro hanggat kaya. Why not? Parang ganun eh. Hanggat kaya at kung ano pa yung mga matutulong pa sa sa mga atleta at lalo na sa bayan, syempre. So, yun po yung ano, yun po yung yung kumbaga naiisip uh, naiisip ko sa ngayon eh? mm -hmm. What do you wish coach for our Philippine soft tennis? Ma-achieve pa rin yung yung mga kailangan na ma-achieve ng ng soft tennis especially sa mga tuloy pa rin yung yung mga training, yung mga medalya na minimiti po lalo na sa Asian Games. Yung po talaga pangarap po namin yung Asian Games po. Asian Games muna no. So ever since hindi pa naka-medal ang ating team dito. Exactly po, oo. Meron man Asian World Cup, yun po. Pero talagang eto po talaga. Coach, baka meron kang mensahe dun sa mga players po ng Philippine Soft Tennis team, mensahe, pangaral, paalala. Mm. Coach. <laughs> sa mga elite player ho, national team players na just continue lang ho, na just uh, continue nyo lang yung training nyo, ah uh, ano yung mga goal nyo sa sarili nyo, makukuha at makukuha naman yan. So, uh, all the best. Uh, also, dun sa mga players namin ngayon, na continue lang ho. Uh, kung baga, ma, kung baga, makukuha nyo rin yung goal nyo. Just continue the training. And Coach Bing, baka may mga nanonood sa atin at nakikinig, no, na gustong mag-try ng soft tennis. Paano ba sila maaaring mag-join dito sa ating uh, soft tennis squad baka gusto nilang mapabilang doon sa training pool paano to coach at libre ba to uh, ayan coach ah uh, actually ah uh, uh, talagang te-take advantage ko na ho ito ah uh, preparation kasi nga ho ito ho yung grassroots ho namin ah uh, ini-invite ko po kayo ah uh, uh, to join the uh, our grassroots and uh, grassroots program ho ah uh, para po sa dito sa soft tennis kasi ah uh, regional ho magiikot po kami sa iba't iba from south to north ho. actually to tawi-tawi uh, we're coming to tawi-tawi sunod, na po yan no? longga po lahat po so actually nakapost naman po yan sa website namin sa soft tennis Pilipinas and lahat po ng program ah uh, this uh, program is free po Okay, ah uh, lalo na ho sa mga uh, public school, private school na from the LGU ho. Uh, free clinic po ito. Free coaching, free use racket, free use ball. No? Uh, lahat po, libre po ito. And then, the, uh, lahat, yung, kumbaga yung coach na mga from the LGU, sila po yung magpo-continues to, uh, to improve their ano, uh, uh, grassroots din po. Pero still, nandun pa rin po kami uh, quarterly, bibisita po sa mga regional. Ho. Oh. Libre lang po ito, from, from 10 to 12, ah uh, 10 years old, 12 years old, 15 and 18 years old po. Beginners and advanced, ah uh, welcome po kayo. ah uh, anyway, just ah uh, uh, dun lang po sa, sa website po lang po namin. Nandun lang po. ah uh, pwede po kayong mag-chat uh, lang ho or mag-message po. Yeah, we will accommodate you. Yes, napakaganda. So, yun pa. Napakaganda natong program na to no at ang pinakamahalaga dito, libre. Libre yes mapass yung kumbaga yung yung skills no na with yes, our pa. mga veteran coaches tapos libre tapos alam mo yun makakatulong talaga dun sa grassroots program nung no? ibang mga nasa probinsya. Yeah. Okay. At saka po may habol po ako. Yes. Uh, actually, with this clinic is also with the uh, officiating pa ho. Uh, mm -hmm. Free officiating seminar po for the umpires. So, actually, we are inviting also the uh, DepEd teachers and other coaches to uh, join this uh, ano, ho, uh, officiating uh, uh, seminar po uh, during that clinic. Kailan po? Yes. Kailan to post? Ah, hindi po. Actually po, ito po yung ano, kung every LGU po, every LGU na bibisitahin namin, like yung sa Tawi-Tawi, mm -hmm. meron din po kami, magkakandak din po kami. Lahat po nang bibisitahin namin na LGU, meron po kaming uh, officiating uh, seminar po for umpires. Aside from the, the clinic uh, for the beginners and advanced. For the so kaya tawi, ano for the Tawi-Tawi leg coach kailan ba tong Tawi-Tawi ilang days Ah uh, actually five days po kami sa Tawi-Tawi uh, mm -hmm. August uh, 17 to uh, 21 po Ayan So ah uh, actually nag ano haye uh, nagpi-prepare na ho sila and they are all excited and especially the governor in Tawi-Tawi and vice governor so mm -hmm. naka-prepare na rin mm sila uh, actually from time to time nagcha-chat po para at least pagdating ko doon is well prepared ho and ah uh, mer ako ni mer na ho, meron na ho silang student na 50 na naka-list doon ah, 50, 50 students yeah. may target Opo. po ba kayo coach kung ilan Actually, ano eh, kahit bigyan nila kami ng 150 o oh, 200, <laughs> kakayanin namin. Kumbaga, ano, basta yeah. kumbaga, i-gagrab na ho namin andun na rin lang ho kami so at saka mm -hmm. very thankful ho kami thankful na from Tawi-Tawi actually isang team ho namin is from Tawi-Tawi yung gold medalist si Fatima Amiroll oh. so nung nagkaroon ng courtesy call din nagkaroon ng courtesy call yun nga ho doon sila na na ano na kung pwede dalhin nga ho ang soft tennis mm -hmm. sa Tawi-Tawi so do na opo ito na nga ho actually so so and then also after the asian games nga ho tuloy-tuloy na po yung grassroots clinic namin ano ba yung kumbaga kung winning tips or key, susi doon sa sa uh, tagal po niyan coach king ah uh, kumbaga ano eh uh, yun, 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 yun nga, uli, yung yung ina uulitin ko ulit yung ito na yung fashion mo ito yung Kumbaga, ito na talaga eh, na dito ka na nakafocus. Kumbaga, yung goal mo sa sarili mo, hanggang sa pagtanda. Katulad ko, as a coach, yung nga, tapos naging coach. So, kumbaga, ano lang talaga. Talagang, just continue lang. Yun lang. Yung kung hanggat nag-enjoy ka, nga, maibigay kung ano yung, kung ano yung meron o pwede sa, sa mga future future soft tennis or oh, player ho. So yun lang, yun yung yun lang masasabi ko. Thank you so much Coach Josephine Bing Paguyo, ang ating former soft tennis champion at ngayon coaching staff na po ng ating Philippine soft tennis team. Maraming maraming salamat po yeah. Coach Bing sa iyong panahon. <laughs> So, baybayan niyo po kaming muli sa susunod na linggo dito po sa ating Sports Star of Yester Years. Baka meron po kayong mga mungkahe na gusto niyong ma-feature po natin dito po sa ating programa. Huwag po kayong mahihiyang mag-message po sa ating Facebook page at facebook.com slash rpdos918. Muli po, ako po ang inyong kasama, Arian Maliare, para sa Radyo Pilipinas Dos Sports. Ang matagal